Sige, man. Time out! Attorney, binukbuk ako may buboy sa sobrang pagka. Ang sakit. Ang lakas.
Sino? Sino kami dalawa? At ayun. Oo, nanalo na rin kami. Pati 1-1. Mapustahan mo. Diba? Ayok nanginit po. Kung may listahan. Promise. Hard fight.
Lahat ata kayo dito. Kasi, wala ka nakakasalan mo.